at kaniyang inagap ang unang bahagi para sa kanya. Sapagkat doon natago ang bahagi ng gumagawa ng kotusan, At siya'y pumaroong kasama ng mga pangulo ng bayan. Kaniyang isinagawa ang katuwiran ng Panginoon at ang kaniya mga kahatulan sa Israel. At tungkol sa Dan ay kaniyang sinabi, Ang Dan ay anak ng Leon na lumukso mula sa basan. At tungkol sa neptali ay kanyang sinabi, O niptali, busog ng lingap, at pospos ng pagpapala ng Panginoon, ariin mo ang kalunuran at ang timugan. At tungkol sa aser ay kanyang sinabi, Pagpala inawa sa mga anak ang aser, mahal siya ng kanyang mga kapatid, at ilubog ang kaniyang paa sa langis. Ang iyong mga halang ay maging bakal at tanso, at kung paano ang iyong mga karawan ay magkagayunawa ang iyong lakas. Walang gaya ng Diyos o Hisuron na sumasakay sa langit dahil sa pagtulong sa iyo at sa himpapawid dahil sa kanyang karangalan. Ang walang hanggang Diyos ay iyong dakong tahanan, At sa ibaba ay ang walang hanggang mga bisig, At kanyang itinutulak sa harap mo ang kaaway, At sinabi, Lansagin mo. At ang Israel ay tumatahang tiwala, Ang bukal ng hakob na nag-iisa, Sa isang lupay ng trigo at alap, Oot ang kanyang mga langit, ay nagbababa ng hamog. Maginhawa ka, O Israel! Sino ang gaya mo, bayang iniligtas ng Panginoon, ng kalasag na iyong tulong, at siyang tabak ng iyong karangalan, at ang iyong mga kaaway ay susuko sa iyo, at ikaw ay tutungtong sa kanilang mga matataas na dako. Deuteronomio, Kabanatang 5 At tinawag ni Moises ang buong Israel at sinabi sa kanila, Dinggin mo, O Israel, ang mga palatuntunan at mga kahatulan na aking sinalita sa inyong mga pakinig sa araw ito, upang matutunan ninyo sila at ingatan at isagawa sila. Ang Panginoong ating Diyos ay nakipagtipan sa atin sa Horeb. Hindi pinagtibay ng Panginoon antipang ito sa ating mga magulang, kundi sa atin, sa atin ngang nangariritong lahat na buhay sa araw na ito. Salita ng Panginoon sa inyo na mukaan sa bundok mula sa gitna ng apoy. Ako'y tumayo sa pagitan ng Panginoon at ninyo ng panahong yaon, o apang ipatalasta sa inyo ang salita ng Panginoon, sapagkat kayo'y natatakot dahil sa apoy, at hindi kayo sumampa sa bundok na sinasabi. Ako ang Panginoon mong Diyos na naglabas sa iyo sa lupain ng Ehipto sa bahay ng pagkalipin. Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan na kawangis, ng anumang anyong nasa itaas sa langit, o nang nasa ibaba sa lupa, o nang nasa tubig sa ilalim ng lupa. Huwag mong yuyukuran sila o paglilingkuran man sila, sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay mapanibughuing Diyos na aking dinadalaw ang kasamaan ng mga magulang sa mga anak sa ikatlo at sa ikaapat na salin ng nangapupuot sa akin. At pinapagpapakitaan ko ng kaawaan ang libo-libong umiibig sa akin at tumutupad ng aking mga utos. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi kaariin ng Panginoon na walang sala ang bumanggit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. Iyong ipagdiwang ang araw ng sabat upang ipangilin gaya ng iniuutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Anim na araw nagagawa ka at iyong gagawin ang lahat ng iyong gawain. Ngunit ang ikapitong araw ay sabat sa Panginoon mong Diyos. Sa araw na iyan ay huwag kang gagawa ng anumang gawa ikaw niyang iyong mga anak na lalaki ni babae, niyang iyong mga aliping lalaki ni babae, niyang iyong mga baka, niyang iyong asno, ni anuman sa iyong hayop, niyang iyong taga-ibang lupa na nasa loob ng iyong mga pintuang daan, upang ang iyong aliping lalaki at babae ay makapagpahingang gaya mo at iyong alalahanin na ikaw ay naging alipin sa lupain ng Ehipto at ikaw ay nilabas ng Panginoon mong Diyos doon sa pamagitan ng isang makapangyarihang kamay at unat na bisig. Kaya't iniutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos na ipangilin mo ang araw ng Sabbath. Igalang mo ang iyong ama at ang iyong ina, gaya ng iniutos sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Upang ang iyong mga araw ay dumawig at upang ikabuti mo sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Huwag kang papatay ni mga ngalo niya, ni magnanakaw, ni sasaksi sa di-katotohanan laban sa iyong kapwa. Ni huwag mong iimbutin ang asawa ng iyong kapwa. Ni huwag mong pagnanasaan ang bahay ng iyong kapwa, ang kaniyang bukid, ni ang kaniyang aliping lalaki o babae, ni ang kaniyang baka, ni ang kaniyang asno.